unang video ng Ultimate Crypto Trading Course for Beginners. Maraming nagre-request ng basic trading tutorial noon pa at may mga kaibigan din ako na nagtatanong kung paano ba mag-trade. Kaya ako ginawa ang video na ito para sa kanila at sa mga taong interesado pasukin ang crypto trading. Kung wala kang idea sa financial market at trading, well, ito ang magiging stepping stone mo. Ipapaliwanag ko ng simple ang mga bagay na kailangan mo matutunan sa trading. At higit sa lahat, libre ang trading course na ito. Ang trading course na ito ay binubuo ng 10 parte. Sa part 1, I will discuss an introduction to trading. Dito ipapaliwanag ko ang basic idea ng trading at ang pagkakaiba nito sa investing. Basic overview of fundamental analysis and technical analysis, market trends at market cycles. Sa part 2 ng trading course, bibigyan ko kayo ng overview about trading strategy, types of trading, day trading, swing trading, position trading at scalping. Sa part 3, I will explain financial instrument like spot market, margin trading, derivatives market, futures contract, at options. Part 4 yung trading platform, common terms and overview. Part 5, introduction to spot trading. Ituturo ko yung simpleng pag-buy and sell sa isang trading platform. Part 6, dito na papasok yung technical analysis na napaka-importante sa ating trading journey. Ituturo ko sa inyo yung kung paano gamitin ang candlestick, support and resistance, trend line, yan lang muna. Then part 7, trading indicators, yung mga madadaling matutunan pero very effective, moving average, RSI at Bollinger Bands. Part 8, risk management. Sa totoo lang may video na ako about risk management, pero I will try to explain it in a simple way. Part 9, trading psychology. Yung mga kailangan nyo malaman about trading psychology. Part 10, trial and error with paper trading. Dito bibigyan ko kayo ng advice kung gaano katagal dapat kayo mag-paper trading at mga tips and tricks bago kayo sumabak sa live account. So, 10 parts lang yung video at pag natapos mo itong course na ito, sigurado ako magkakaroon ka ng solid foundation about trading. Marami namang mga trading tutorial sa YouTube kaya lang medyo mahirap intindihin at kalat-kalat. Wala pa ata akong nakitang full trading course tutorial sa YouTube about crypto trading. Meron din naman mga coach na nagtuturo ng trading kaya nga lang may bayad yun, may bayad ang mentorship. Pero bakit ka naman magbabayad kung kaya mo naman ito matutunan ng libre? Depende kasi sa tao. May mga tao kasi nahihirapan matutunan ng isang bagay nang hindi tinututukan. At kung kaya mo naman pag-aralan ito mag-isa at determinado ka, walang imposible. Kaya mo maging isang profitable trader balang araw. Yung ibang mga trading tutorial na nakikita ko sa YouTube, basic, diretso agad sa trading. Kaya yung mga tao akala nila ganoon lang kadali mag-trade. Nasasabak agad sa gera na wala man lang basic foundation about trading. At ano ang mangyayari? They will pay a higher price. In this beginner's guide, ituturo ko lahat sa inyo ang kailangan nyo malaman about trading. Let's dive into it. What is trading? Lahat naman siguro tayo pamilyar sa salitang trading. Sa totoo lang, ginagawa natin ito halos sa araw-araw na pamumuhay natin. Hindi lang natin napapansin. Kapag sinabing trading, it simply means exchanging one item for another. Pag dinala natin ito sa financial market, tulad ng stocks, forex at cryptocurrency, it means as a trader nakikipagpalitan tayo ng pera, shares or coins sa iba't ibang trader sa buong mundo online. Pero ang motibo natin kaya gusto natin pasukin ang trading ay para makapag-profits. Pera. Bibili tayo sa murang halaga at ibebenta natin sa mataas na halaga. A simple buy and sell. At gagawin natin ito sa financial market. Pero bakit tumataas at bumababa ang price ng isang asset? Simple economics, supply and demand. Kapag tumataas ang demand sa isang bagay at nagkukulang ang supply nito, tataas ang presyo. Kapag naman dumadami ang supply ng isang bagay at hindi masyado mataas ang demand dito, bababa ang presyo. At nangyayari ito
in any market, stocks, commodities, at cryptocurrency. Dahil sa mabilis na pagtaas at pagbaba ng price ng isang asset, ang mga traders ay nakakakita ng oportunidad para makabili, makapagbenta sa maikling panahon. Nangyayari ito sa loob ng isang araw, buwan, linggo, o kahit sa loob ng isang minuto. Pwede ka makapag-participate sa trading. In other words, trading is making money in the short term and investing is a long term. Pumunta naman tayo sa investing. What is investing? Ito yung paraan ng pagbili ng isang asset sa paniniwala na ang value nito ay tataas sa hinaharap in the form of income, payments, or capital gains. Sa maraming bagay ginagamit natin ang salitang investment tulad ng pag-i-invest ng oras sa isang bagay, it's a form of investment. Pero sa financial world, ito yung pagbili ng securities, real estate at iba pang mga bagay na maaaring makapagbigay ng income or capital gains sa isang investor. Ang karaniwang tinitingnan ng mga investor sa isang particular na asset ay fundamental value nito. Kung may potential ba na tumaas ang value nito sa hinaharap. Wala silang pakialam sa daily fluctuations ng market, hindi katulad ng mga traders. Ano ang kaibahan ng trading at investing? Simple. Trading for short-term gains, small profit. Investing for the long-term gains, large profits. Although investor and traders ay parehas ng motibo sa pagpasok sa financial market to generate profits, pero magkaibang approach. Ang isang trader ay actively nagpa-participate sa market at ang investor naman ay hindi. Sinasamantala ng isang trader ang daily fluctuation ng market to make profits while an investor aiming for larger gains. So sino ang mas better, a trader or an investor? It depends. Gusto mo ba maging trader or isang investor? It's up for you to decide. Pag lumawak na ang kaalaman mo sa market, madidiscover mo sa sarili mo kung saan ka ba nababagay, maging isang trader or investor. What is fundamental analysis? Ito yung paraan ng pag-a-analyze ng intrinsic value ng isang asset. Ang magaling na investor ay kayang malaman kung ang asset ba ay undervalue or overvalue. Pinag-aaralan nila yung mga bagay na nakakaapekto sa price valuation ng isang asset tulad ng macroeconomic circumstances like the state of the wider economy or yung estado ng industriya. Kapag napansin ng isang investor na undervalue ang isang asset, bibili sila nito sa paniniwala na tataas ang value nito sa hinaharap. A simple buy and hold strategy. Sa ngayon, paano ito ginagawa sa cryptocurrency market? Sa kaso ng cryptocurrency, iba yung proseso. Ang sinusukat dito ay yung on-chain metrics tulad ng network hash rate kapag nag-o all-time high, kapag dumadami yung number of addresses ng isang cryptocurrency project at marami pang iba. Madalas ginagamit ang fundamental analysis sa stocks, commodities at forex, pero sa ngayon hindi pa ito masyadong nagmamaterialize sa cryptocurrency world kasi bago lang ito sa financial world. Sa ngayon, ang market ay mostly driven by speculations and narratives. Pumunta naman tayo sa technical analysis. Ano ba ang technical analysis? Ito yung methodology na ginagamit para magkaroon ng idea kung saan maaaring pumunta ang direksyon ng price in the future sa pag-aaral ng mga nakaraang datos. Pinaniniwalaan ng mga trader na ang mga historical price action na nangyari sa nakaraan ay makapagbibigay indikasyon sa mga maaaring mangyari sa hinaharap. Tataas ba ang price or bababa? Masasabi din na ito ay pag-aaral sa mass psychology with a combination of science and arts. Ang technical analysis ay binubuo ng pag-aaral sa price action, volume, chart patterns, technical indicators at marami pang iba. Malaki din ang naitutulong nito sa framework ng risk management. Lahat ng mga traders ay gumagamit ng technical analysis sa kahit anong market. Stocks, forex, cryptocurrency. So kung matututunan mo ito, hindi lang sa cryptocurrency market mo ito pwedeng gamitin. Pwede ka din mag-trade sa ibang market. Now, nagtataka kayo ngayon kung bakit applicable sa lahat ng market. They have one thing in common, human involvement.
Ang market ay nabubuhay sa fear and greed emotions ng mga participants. Kapag ang mga traders at investors ay natatakot dahil sa uncertainty ng market, binebenta nila ang mga hawak nilang asset sa mababang halaga na nagdudulot sa pagbagsak ng price. At kapag naman sila ay excited dahil nakikita nila na tumataas ang price ng isang asset, ayaw nila magpaiwan at bibili sila nito sa pag-aakala na tataas pa ang price nito. Ito ang dahilan kung bakit tumataas at bumababa ang price ng isang asset. Market trends. Ang market trend naman ay ang overall direction ng market, pwedeng paitaas at paibaba. May dalawang uri ng market trends na tinatawag. Ito yung bull market at bear market. So ano ang ibig sabihin nito? Bull market, ito yung panahon na ang market ay patuloy sa pagtaas. Nagkakaroon ng fluctuation pero ang overall trend ay pataas pa din. Ito ang panahon na hinihintay ng mga investors at traders kasi ang mga asset na hinahawakan nila ay patuloy sa pagtaas. Mas nangingibabaw ang greed at excitement, mas madaling makapag-profit sa bull market at ito ang hinihintay ng karamihan. Sa bear market naman, ito yung kabaliktaran ng bull market. Ito yung panahon na bumabagsak ang price ng market at patuloy ito sa pagbaba. Ito yung kinatatakutan na pangyayari ng mga investors at traders kasi sa panahong ito, bumababa ang value ng asset na hinahawakan nila. May mga panahon na ang market ay hindi tumatakbo paitaas at paibaba. Minsan ito ay flat or nagmo-move sideways, pabalik-balik. Ito yung tinatawag na sideways movement ng market. I will explain it further sa mga susunod na pag-aaral natin. Market cycles. May kasabihan tayo, bilog ang mundo. Ganito din ang takbo ng market. Minsan nasa bear market tayo at minsan nasa bull market tayo. Ang market ay hindi habang buhay mananatili sa bear market. Maaaring magtagal ito pero lahat ng bagay ay may hangganan. Pagkatapos ng bear market, laging may kasunod na bull market. Sa pag-aaral ng technical analysis, mas madali natin malalaman ang takbo ng market. As a trader, may mga certain indicators tayong tinitingnan para ma-identify ito. I will discuss this further pag nasa part 6 na tayo ng trading course. Ang pinag-aralan lang natin ngayon ay yung basic idea ng trading. At sa susunod na video yung part 2 ng trading course, pag-aaralan natin ang iba't ibang uri ng trading.